Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pitsa 23 na bulan sang Hunyo tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, 360 ka mga persona sa Negros Occidental nakabenepisyo sang Cash for Work program sang DSWD. Kumilik Bacolod plano magpatigayon sang voters registration sa duha ka mall sa syudad. Anom kakatapo sang kapulisan gindismiss sang Napolcom sa isyo sa ginaligar illegal nga pag-aresto sa mag-asawang Yulo sa checkpoint sang tuig 2017. Tatlo ka CCTV lantawon sang kapulisan sang Police Station 6 sa lugar sa diin ginlutang ang tricycle driver sang riding in tandem. Balita nasyonal, isyu naton karon nga nagpahanumdom ang PNP sa kapulisan nga ipatuman ang maximum tolerance kag likawan nga ipatuman ang penalidad batok sa mga nagalapas sang mandatory nga pagsoksok sang face shields. Ini ang gin-issue nga palayag ni PNP Chief General Guillermo Elizar matapos ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga magapabilin nga mandatory ang pagsoksok sang face shield base man sa panugyan sa mga eksperto. Sa statement, ginpahayag ni Elizar nga nagapangabay ini sa publiko nga respetuhon kag sundon ang mando sang presidente bangod ini para sa safety sang tanan matapos nadugangan ang kadamuon sang Delta variant sa Pugsod. Ginpahayag ni Elizar nga base sa mga eksperto hindi lahog-lahog ang ini nga variant kag kinahanglan ang doble nga paghalong. Nagpahanumdum si Elizar sa PNP officers istrikto man nga magsunod sa pagsoksok sang face shield. Daw hindi kita pag lautan sining balatian nining kagaw nga ni gabata madamo na nga sa isang variant ang mga nagdugang nga problema kag ini karon ining Delta variant kani suno sa report mas makatalagam, mas makalalaton. Daw nga buhi na kita upod sa kagaw, no? Kabudlay, oh. Daw hindi na maintindihan. Nag-abot matuod ang bakuna, gadugang naman ang kagaw. Nagabata siya, wala ta kabalo kung bala, ining bakuna, Pfizer, Sinovac, kag iban pa, kung makatap naman, sining karon mga Delta variant, kag iban pa. Samtang katukib kita, sang bakuna, gadugang man nga gadugang, gabata man nga gabata, ining COVID-19. Daw kauyon siya, sa pagsulod niya sa bilog nga kalibutan, daw hindi siya mag-iskirda. Daw hindi siya magwa. Daw nanamitan siya magadlambiyong sa bilog nga kalibutan. Milyon na ang mga nagkalamatay. Samtang ang mga maalam nagatukib sang tambal dire, bakuna dito. Sige man nga bata ang COVID-19.
Ang buot silingon, subong iya upod na naton siya sa aton pagpagabuhi. Ang himuon naton extra lang nga paghalong. Ang himuon naton ang tanan nga mga bagay nga pwede makapugong nga hindi makasulod sa aton lawas ang kagaw, himuon naton. Amo na lang ina ang mahimo naton. Luyag naton kag siya, hindi ara lang siya sa kiliran mo, kiliran naton, kiliran ko. Nga kon mahina ang pagdipidsa naton sa aton lawas, posible sudlon kita sang among mga kagaw. Amo nang siling ko, wala kita sang dapat kahangawan kon protektado kita sa tanan nga mga bagay. May face shield ka, may face mask ka, himo ka sa mga bagay ang pipila ka mga ginatawag naton pabakod kalawasan. Usikan man naton kwarta giti, mainom ikaw bitamina nga ginasigahom naton makatapna, kag kun hindi matapna makapugong nga magtapik sa aton lawas ang kagaw, kag kun magtapikin man siya hindi tuman kalala bangod may ara panakot sa aton lawas nga nagakunta sining mga kagaw. Tubtusan o ini siya nga magtinir dire sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan, wala sang makapakot. Pila ka tuig, sobra isa ka tuig na ining kagaw kag posibilidad magalawig pa ini siya. Sa nasiling naton, wala kita sang mahimo, ara na siya, upod na sa aton pagpangabuhi. Utod, dipinsahin na lang ang inyo kalawasan. Kung ano ang ginapanugyan, sundon, agod nga malikawan naton, nga madisgrasya kita, malutos kita sining kagaw nga ni. Kaya kung maluya ang imo lawas, maluya ang immune system, wala ka pa proteksyon, sigurado atakihon ikaw sang kagaw. Ang malain pa, nga kung matapikan ka sang COVID, wala kasudlan subong nga hospital, wala kasudlan nga mga quarantine facility, kay puno na. So halong na lang, amo na lang ina ang katapusan naton nga armas sa pagdipinsa sa aton lawas. Halong. Kabudlay, kung tapikan kita sang kagaw, sa nasiling ko na, sagwa sa mga hospital, madamo ang waiting. Di kon maigo kita, diin kita masulod. May lang kung may manggad ka, makapribadong hospital ka, paano kung imol pareho sa aton? Ano ang matabo sa aton kung hindi kita magtuman sa mga health protocol? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa, Sambacolod, bilog nga probinsya, sa Negros Occidental, 8 minutos na nakaligad ang Korpyo. Kamusta na ang mga merkado, kamusta na aton mga driver, kamusta na ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Kamusta? Aber, tukion tang patrol sa sini nga mga tinion. Updan kita ni Aksyon, Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon Fred, good morning. Subong kagahon masyado ka tawhay ang dalano, no? Sa syudad sang Bacolod, actually going kita somewhere sa south nga portion sang Bacolod, kaya may katuan ng kita importante. Pero subong sining aga aksyon na predandalan sang Dakson masyado ka tawhay, no? Sining kagahon, so makitan pa ng reaction na Fred, ang iban ng mga tricycles, ang iban ng mga private nga mga salakyan. Of course, ang mga private nga mga salakyan kag tricycles, ang kalabanan ng reaction Fred, liko sila sa area sang Hernaes, iban action na Fred, liko sa may area sang Libertad going Manabi sa merkado sa merkado mismo sang Libertad para magpanindahan sini nga aga action na Fred, no?
ang dalanon daw mga poste subong aksyon na Fred makitantay ang masyado ka sandag bala kung maglabay ka sa dalan sa nga Aksyon ang mga poste may dako ginang mabulig sini especially kung gairaw-iraw pa ang himo sining mata halimbawa kung nagadala ikaw sa salakyan. The same action na Fred mabulig man ining mga kinatawag ta mga reflectorized lights sa dalanon ti makahatag man ini sa nga giya, no? Ang pila ka mga street cleaners subong nga aga ang nag-umpisa naman sa pagpanindo action na Fred sa mga dalanon in which para sa akon kung aga the best din nga exercise ato sa mga kauturan mo. At the same time kung ikaw ang nag-amat-amat pang nakaton o kung mga bisita ikaw abi sa siyudad sa Bacolod makitaan mo nga matindo ang dalan nagapatimaan man aksyon na Fred nga para sa akon kag pananawan ti mayo ini nga senyales and at the same time mayo nga senyales makabig mo bala nga mga tao may disiplina especially sa pagpanindo sa mga dalanon aksyon na Fred. Kamusta ang mga basura na to nakot na? Ang basura action na Fred mayo ang gani no kay mayo man kung makatandog kita wan sinaway sa ila no. Ang basura action na Fred na gaamat-amat naman no hakot ginahakot naman sa mga miyembro sang IPM may iban man action na Fred galing sa mga subdivisions. Ambot kung ginabutangan nila sang conval action na Fred balang adlaw nga mo ni ang adlaw nga dapat May ara schedule. Ang amon may schedule kami Martes kag Biyernes. Pero kahapon Martes na wala sila kapaghakot. Oo, sa area action na Fred. Basi Biyernes Gani man kabay pa no para mahakot naman nila and at the same time makuha man nga iban nga mga basura action Fred. Way pa man nahakot may nagpabalo sa aton sa area sang Granada. Way pa nila nahakot ang iban nga mga basura. Kung mahakot gid man kuno nila action Fred ang basura, ang pinaka main road lang bala sang subdivision. Pero kung mga panghilit-hilit o kung pangigarang sang subdivision, mga bloke bala ang ginatawag nila, pero wala man nila action na Fred no na hakot. Amo na ang isa sa mga problema kag ti kabay pa no mahakot man na nila action na Fred. Ang country action na Fred kay BCP o Dampi masyado ka tawhay sang dalanon partikular ang dalan sang magsaysay sining aga all the way pa magkasi umpisa siga ang mga street light section na Fred. Uy, ido damo gali ang mga ido diri sa area sa magsaysay kita ni mapanghipo ini no sa mga tagiya kung gabi bala action na Fred makuha ini sang pila naton sa mga kauturan mapahigad na papasulod sa ila sining puluyan agod wala na problema para sa aton sining mga kauturan. May nakita diri nga nagabiyahe mga salakyan ti pasahe area action na Fred sang Singkang Airport to. I think going man ini downtown area and after downtown area ang kalabanan nila ruta ekta man kung kaisa para magpanindahan ang pila naton mga kauturan going sa area sang Libertad Action na Fred no kagina damo man to paglabay natin kagina sa Burgos damo man to action na Fred damo man to iyang amat-amat pang lakaton ang iban amat-amat lang sila sa pag panindahan man kining aga. So for action na Fred no amo ni ang observation karon sa patrol. So sa aton sining mga kauturan masyado ka tawhay sang dalanon so extra gid nga paghalong sa pagdala sa ila kining nga mga salakyan. Ang observation sa patrol ang ginadurong sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Nagapapakod, nagapabas
sa patrol with Aksyon na ni Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Bangon ron. Ano ang ara sa pinsar ninyo nga palamahawon, karon nga kaagahon. Ako niya humanas pinsar ko May tambo ka karon, bakla mo damo gata bla, bakla mo sa mais, kasag, okra, takway, kampyon, no? Ang tambo nga may gata, pagkatapos, bakal ka bala ning lamayo nga karao, prituhon mo sa tigi-tigi, daw mo na ginapulo pangita, sa nga kon ginawa, may sinamakan ka na, may kalamunding ka, pusan mo siya katumbal, ning kotitot bala, mga limak bilog, para nga medyo makahang-kahangid, nga daw medyo mangutot gid sa imo sini bibig kag dila, uy sa kananam sa pagkanamit. Kamuya, ano ang inyo pamahaw karon nga kaagahon? Bangon na kamo, mas temprano, mas maayo. Kung ang mga malampas ang una, ang hurubaton nga nagasiling, daig nang maagap ang masipag. Mapisan katod, pero gabugtaw kaadlaw na. Ang maagap aga pagabugtaw, trabaho na, amat-amat. Pagbugtaw sa mapisan, ang maagap, tapos na ang iya obligasyon. Amo na ang mga hurubaton sa mga malam sang una. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Una nga hotong roll call naton, karon nga kagahon. Kay Johnny Barayuga, morning. Tamyawya Barayuga kag Ilon family sa barangay Kabog. Good morning man. Kay Lito Secundes, good morning. Nagamonitor sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Kamusta da sa pungsod sang Arabo? Kay Mario Bacauco Irad, good morning. O sige naga-monitor siya. Sala Carlota, good morning. Si Tio Yakuno Bugoy Basal sa barangay Alianza Bago, naga-monitor gid adlaw-adlaw. Salamat gid. Kay Lucy Salmorin, good morning man. Tira kay Darling Macmores. Darling Macmores, good morning. Okay Action reports ko. Ba si Di Anton Diaz, si Tony Diaz, sang Patria Village, good morning man. May lang nga pag-monitor si It's Darling Macmores, watching from Orlando, Florida, USA. Ba, porte ba? Kay Noel Amar, good morning ko na. Tamyaw lang ang mga kabyan na niya, si Vanessa Mayo, si Jinky Dila Agdon, kay Milili Uligo Alex Montisa, June Season, Bia Jonathan kag Dennis Roma. Kay Jika Ramka, morning. Morning man O sige, areglado. Kay Duna Robles Prodigalidad, good morning. Nagamonitor sa San Diego, California. Taga-California da, good morning. Kay Noel Amar, tamyaw sila. Ni Beulah kag John Eras, dira sa barangay Pahanukoy. Morning sa inyo da. May lang nga pag-monitor. Kay Diding Alojamiento, good morning. Aksyon Radio, happy Wednesday ko no. Kay Vanessa Mayo, sige, morning. Beautiful afternoon. Karon nga adlaw ko no. Sige, sa ila sin lugar. Kopita Aksyon Fred, salamat gid. Okay, sa Minnesota siya naga-monitor. Sige, areglado. Thank you kay Sir Noel kuno, siling ni Vanessa. Si Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Kay Nunoy Grandia Baldimar,
good morning. Sige. Kay Darren Hinson, good morning, watching from Cuartero, Capes. Good morning, taga Capes. Kay Imbong Jucampo, Imbong, good morning. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Dira kay Philip Lauriente, nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay GR Samuracanos Mamilya, good morning. Watching from Alingasaw, Moises Padilla. Sige, ariglado. Kay Justino Hontiveros II, good morning. Si Jubal Trinidad Araman sang Kabangkalan. Pwerte kadamo sila. Hindi maisipan aga pa. Nagalupad na ang pulupanamyaw. Sige, basta kagahon dugsing lang kita. Kay para magpagsik ang lawas, samtang ara kamo sa sulod sa puluyang gatig ang obra panilhig panglaba. Enjoy lang kita, monitor lang kita sa Aksyon Radio. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing?
Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo ang nagaapekto sa Luzon kag Western Visayas. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang southwest monsoon, localized thunderstorms. Kasarangan, tubtob mabaskog nga uyop sang hangin ang mabatyagan sa Western Visayas kag mahinay tubtob kasarangan naman ang pagbalod sang kadagatan. Amo ina ang tikang sang panahon. Nagaamat-amat na iskirda, amat-amat na nagakapulak ang bulan sang Hunyo. Kadasig lang, no? Pitsa 23 na. Idog-idog ng Jutay, Hulyo naman na. Idog-idog Jutay, Oktobre na, filing na sang Certificate of Candidacy sa mga kandidato. Hindi na ini sila kapanago, makilalaan ini sila pagi sa pag-file sang ila Certificate of Candidacy. Morning da kay Alibhara, kay Mikaela Gilaran, sang Jida, good morning lang. Kay Milili Oligo, kay Jinky Dila Agdon, good morning. May lang pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Diri kita, aber ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Komportable, matinlo. Ang Life Extension Clinic sigurado maserbisyuhan kamo. Pamasyar kamo dira sa Labaro, good morning. Kay Dilia Liabi ga monitor dira sa Charito Heights, Barangay Granada. Si Banisa Mayo damo sang mga sumalagdag, no, kang mga kakilala dira sa Minnesota. Good morning da sa imo. Mabalik kami pagkatapos ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutugtog suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan. Gabarikutot pa, bangon ron, adlaw, Miyerkules, subong pizza 23. Oy, bispira sang kapistahan ni San Juan Bautista na buwas, no? Pero ginapandaman, sira ang bitses, hindi anay magpasaga-saga, hindi magtilipon-tipon kay kadelikado pa sang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na, 61,194 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas, nadugangan naman sang 489. Hoy, nagapanguna ko no, ang Negros Occidental sa may madamo nga kaso, may 105 sila. Ginsundan sang Aklan, 93, Capiz, 79, Bacolod, 64, Iloilo Province, 63, Iloilo City, 61, Guimaras, 14, kag Antique, Napulo. So, wala pa nag-ugdaw ang COVID. Masarurot, masaka. Depende sa pagdisiplina naton sa aton kaugalingon. Amo nang siling ko, nga gapuyo na kita, gahulid na kita, upod sa kagaw. Amo na bla. Arala sa skilid mo, magdiferensya dyutay, lingsang kagaw arana-arana. Ukson niyang pismasya. Ukson niyang pisilya. Aba, siling niya, wala siya panampat sa lawas siya. Wala siya inom vitamina. Dugay-dugay, arangkahon ko siya. Ang malain kay arangkahon niya ka, hindi siya kitaon, amo nang abudlay sang aton kontra. Wala ta kabalo sa likod sa kilid siya, o kung ara lang as tubangan mo, hindi kitaon mo, hindi mo siya makita, amo nang disgrasya nga dako. Kay ang kaaway naton nga kagaw, hindi makita. Kita iya, kitaon sa iya. Gahulat sansa, kon matsansahan nga daw wala ka na dipinsa, arang kahon niya ka, amo na ang COVID-19. Kagaw, ara lang sa tupad mo, abyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Kay Ibon Busher sang Germany, good morning. Si Martin Aliling Araman, si Utay Benedicto, tamyaw si Bert Mercado, kag Norbing Hinubata, adlaw-adlaw, naga-monitor ko no sa aton programa. Salamat gid sa pag-monitor. Sa tanan-tanan nga nagasaulog sa ila kadlawan karong adlaw, happy birthday gid. Sa tanan nga nagasaulog sa ila anibersaryo, happy anniversary. Bao gasunod ba? Karon nga adlaw kay Aksyon Felix Campanyel naman birthday. Bao ano ni birthday hanay kadamo ba? Si Aksyon Nilmar kahapon iya. Karon nga adlaw iya naman ni Aksyon Felix Campanyel kadlawan. Aksyon Felix, morning. Happy birthday. Pila na kita. Kay Joy Soberano, good morning. Tamyaw lang Soberano kag Remigio family. Kag tanan nga Tagala Castellana, mayong agalang. Sige Si Angela Liarte gayon dato, good morning man. Kamusta? Bisan paano tulo tamyaw lang kita tagsagid kakaagahon. Ariglado, relax kamo dira makadali, marelax man ako dire, pero sigurado balikay kita pagkatapos ning akon obligasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield.
Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng 2 bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. O, kamusta na? Bangon-bangon ron, bangon-bangon na. Kay arangkada na kita sa pila kadagko nga mga balita nga naglunta dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Pasudlon ta dugay-dugay ang mga report naton dire sa Bacolod sa probinsya kag pila ka mga balita nasyonal. Kay Abraham Mintino Caballero, good morning. Kay Salvador Tanalion, Pontevedra with love, pertiba. Kay Andrino Comida Botanas, sang Gym Taxi Group, mga taxi driver, good morning. Kay Angela Gayundato Castillo, good morning man. Morning ko no kay P. Domingo sa Mangga Totong Barangay Pilisa, Gayundato Clan, Maricon Castillo, Gloria Morino, Cirilo, dira sa Libanon. Kay Neil Brian Baloes, good morning man. Dira kay Victor Tugap, nagaupod na siya sa aton karon nga aga, nga pita, gapamati. O sige, sa kapihan sa rice field sa Murcia, sa Barangay Salvacion. Kay Ronel Montaño Capillano, good morning man. Morning ko no kay mama ko Clarita, naga-monitor man dira sa Barangay Sibukao sa San Enrique, Negros Occidental. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, 360 ka mga persona sa Negros Occidental nakabenepisyo sa Cash for Work program sang DSWD. Upod kita kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Good news para sa mga Negrense, partikular sa mga residente sa Banwa sa Manapla, Negros Occidental. Idamangkod miyara sa 360 ka mga individual halin sa 12 ka mga barangay sa Banwa sa Manapla ang nakabenepisyo sa Cash for Work nga proyekto sa Department of Social Welfare Development Office, kalahi CIDSS. Ang nga proyekto ganimplementar sa Barangay Punta Mesa, 1, 1-A, 1-B, Barangay 3, Barangay 3-A, Siambare, Punta Salong, Purisiba, San Pablo, Teresa, kag Barangay Tortosa. Ang katuyuan sa nga proyekto agad mahatagan sa temporaryo nga trabaho ang mga residente subong nga nagapangatubang sa pandemya kag masuportahan man ang economic recovery efforts sang munisipalidad. Ang payout din sugdan matapos nga makompleto sang siring mga benepisyaryo ang ila sa nga trabaho sandigman sa work agreement. Ang kalahi CIDSS naghatag sa 1.5 million pesos nga grant para sa Cash for Work project. Samtang ang local government, ang barangay local government units kag komunidad naghatag man sang ginatawag nga in-kind contributions balor 15,000 kapesos. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:54 na. Si Judge Snap Diamantiga bugtaw na ni. Kay BT Lao sa Binalbagan, good morning man. Kay Reuben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Toto Raul Alibugas, dalom daw, galadlad ka na sa pamahaw mo. Kay Roy Barino, kay Pari Remias Arroyo, gapangapin na ni. Kamusta? Dira kay Marvin C.
kay John Hidalgo sa Manapla, kay pare Erning Urida, gabugtaw na ni siya. Paring istoy kirido, walking-walking ka na, bangon-bangon na. Dira kay Nini Patos Burgos, gabugtaw na sa Agustin Family sa Kawayan. Good morning man. Dira sa aton grupo sa kay si Boys, kamusta na kamo? Kay Nick Barca, kay Kano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirreda, kay Lori Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, dira kay Jutay Pascua, kamusta? Kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, kay Engineer Nariel Bantay, kamusta na? Kay Jerome Solinap, kay Mark Chua, si Engineer Patikana, kung kaysa gakitanay pa kami sa mga mall. Good morning na sa inyo. Kay Rijan Tan Bilyalon, good morning. Watching from Barangay Purisima, Manapla. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karun kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang iladang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan responsable ang pagbalita pagdayo na ipalat na malasing pero sigurado aksyon na may dalang pagpalangga
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough Pagkatapos to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D.
dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro, at A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocol. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:12 na. Diri kita, balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, 3 ka CCTV lang taon sa kapulisan sa Police Station 6 sa lugar sa diin ginlutang ang tricycle driver sang riding in tandem. Police Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon Fred, good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. Ginanulatan ng karon ni Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6, ang clearance sa mga tag-iyas ang CCTV nga ila lang tawon agud nga makita kun bala nakuha ang description kag motorsiklo nga ginsakyan sining duha ka mga persona riding in tandem nga naglutang sa tricycle driver nga nagresulta sa isa ni kamatayon santong Huwebes sang gabi dira sa Masharina Heights Division, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Kuni mo Fred Baduduman ang biktima diri sa paglutang nga tricycle driver ginkilala sa kay Arnold Viking, 44 anyos, may asawa, kag pumuluyo sa Purok Progreso, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Stopa Action Fred, palaligban pa nila kung ano gid ang pinakamadalong nga motibo sa paglutang sa biktima bangod nga wala man inisang kontra sa ilang lugar sa may Barangay Takuling kag wala man inisang record nga malain sa Police Station number 6. Isa karon sa mga natutukan sa Police Station number 6 nga balikan kag liwat kwaon ang iya sila testimonya ang pasahero nga babae sang driver sa tricycle sa matabo ang paglutang sa biktima. Yari ang parayag sang hepe sa Police Station
number 6. So far, ang aton nga update sa shooting incident naton, ang aton nga investigator case, kapangwa naman sa mga CCTV footage for possible identification. Kag ang aton nga victim, mag-iangot naman niwat ang aton nga investigador with regards ni kung ano, pag before to natabo, ang iasawa, kung di nagkadto or may ginkatuan bala or ginano namon nga makikilalahay ni sila sa passenger man niya ni. Ang aton nga ginatinguan subong na makakuha kita sang CCTV footage nga iyan isang LGU naton kag sang barangay generic for release naman kag naka-request naman ang aton nga investigador hopefully nga clear ni ang kuha ng CCTV footage kag basi ma-identify ni naton kag nakaano naman kami sa mga witness with regards ni sa description sang motorizing suspect. Action Fred, si Police Major Leo Estupa, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Aksyon Radyo. Ining report, ginadulong sa Kalawansang, Santon Plaza. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. May gani kay daw tulutawhay no ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Muning lada kay Teresa Locsin sang Salwa Quiet, kay Jerry Garde sa Barangay Poblasyon Valladolid, kay Dodge Dalida, kay Alona Cortez Dinsay, kay Melvin Solidarios Apdo, good morning man, kay Dilmar Di Kinya on board sa Carnival ga Monitor, Manjo Arnijo, kay Lurito Armas Bidaha sang Narawis Hidigaran, taga Hidigaran, good morning, kay Babes Ortales, Babes Navarro Ortales Baligwas, Pamilya Baligwas na 6th Street, Purok Tangkong, Barangay City, good morning. Kay Michelle Sayo Gimiroy, watching live. Kay Juby Artagami, bugtaw na kuno ka mag-monitor sa Aksyon Radio. Kay Arman Regalado sa Montara, Isabela. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning. Basi Antonio Flores, good morning kanya sa mga taxi driver. Mayo na nga pagbiyahe. Kay Elisa Iligan, sa Iligan family sa La Carlota City. Kay Arnold Bidayo na good morning dira sa La Carlota. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 4-16 una nga bula 4-16. Second draw 8-35. Ikadua nga bula resulta 8-35. Third draw 18-2. Ikatatlo nga bula, resulta 18 kag ados. Rikta kita. Yari na ang Luto Result. Resulta sang luto tatlo. Una kita 642. Jackpot 5,940,000. Resulta in any order 13, 29, 14, 35, 23, 7. Resulta sang 642 13. 29, 14, 35,
23 kag 7. Sa ilo kita 649 jackpot 64 milyones 572,788. Resulta in any order 10, 37, 9, 4, 20, 49. Resulta sang 649 yes 37, 9, 4, 20, 49. Dire kita 658 jackpot 49,500,000. Ba isa ang nag-jackpot? Instant millionaire aring resulta basi kamo ang nag-jackpot 658 5 38 9 20 24 17 658 isa ang nag-jackpot resulta 5 38 9 20 24 kag 17. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Kay Milagros Morales sa Barangay Maaw, good morning. Kay Renren na Piesa, bao idol ya kuno si Aksyon Eden Aboso. Kay Rimar Biranyo Lingoste, si Edi Laos kag si Nana Isabel Gamonitor, si Atia Kim Eriman, good morning man. Dira kay Imbong Jucampo, good morning. Kay Virgil Ligaspi Coloso, morning watching. Aba, sa Bago City siya. Naga-monitor. Si Romila Ilostre Arribalo, good morning. Mayong agaman na. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aring mayong balita sa may ginabatyag na balakian. May asma ka mo? Ula untat ang pag-ubo, ginabarukoy, pneumonia, bronchitis, ulala na ang paggubag sa baga. Mataas bala ang uric acid. Hindi normal ang function sang kidney. May arthritis ka mo. Masami nagaubag ang inyo lutalutahan, tugas ang gout o rayuma kag diabetes. May high blood ka mo. Ari ang sabat sang inyo ginabatyag. Gluterna Plus Capsule. Ano ini? Ang Gluterna Plus Capsule. Ano ang iya ingrediente? 5 ngalunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May Gluternit siya. May dahon sang tanom nga insulin. May turmeric. May cinnamon bark. Kag may probiotics nga nagapadasig tunaw kag paipikto sang inyo sini nga ginabatyag. Amo ini ang iya mga ingrediente kag magasupply sang billions of good bacteria sa inyo lawas para magbaskog ang inyo immune system. Gamit kamo Gluterna Plus Capsule, kumplito nga kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Gluterna Plus Capsule mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyo lugar o pwede kamo ka-text o magtawag sa 0912-505-7788. Ano pang ginahulat nyo? Bakal na. Gluterna Plus Capsule para sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Morning de sa inyo. Si Cory Bidahas ang kwaito, naga-monitor man. Si Elizabeth Malakagamala, ara siya nagaupod sa aton. Ba, si Antonio Cervantes, good morning. Watching gihapon sa San Juan. Dira sa Puerto Rico. Sige, Norwegian. Sige. Bawa ang monitoring sang mata ko kaysa gatalang bangod madasig man ang pagbulubaylo sang aton sini nga computer. Sige lang, at least bisan paano kitaon ang inyo mga ngalan. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng Ulod plano magpatigayon sang voters registration sa duha ka mall sang syudad. Balita Comelec, upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayang Aksyon Fred, mayara sang pending nga pangabay ang Comelec Bacolod sa Emergency Operations Center sang syudad. Amot ini sa pagpatigayon sang voter registration sa sulod sang mall diri sa may Bacolod City. Ginpahayag diri ni Elections Officer Attorney Katrina Tinio Kanya sa tion nga Bayang Action Fred sang approval ang mall registration ang patigayunon sa SM Bacolod kag City Mall Mandalagan sa adlaw sang Sabado. Ginklaro ni Kanya Action Fred nga hindi ini simultaneous kundi depende sa gintalanan nila nga petsa. Ginpathag ni Kanya nga tuyo sang mall registration nga mas madamong ang mga tawo ang maakomodar nga makaparehistro kasunod nga hindi pa karon makapatigayon sang satellite registration sa mga barangay sa Bacolod bangod sa COVID-19 cases. Sa mabot nga Setyembre 30, magatakop ang voter registration. Actually, may kitang request actually for the conduct of mall registration nato niya kita initial na date and we are still awaiting also the approval of the EOC to conduct a small registration. Nabatian si Bacolod Elections Officer Attorney Katrina Tinio Kanya. Atong gina-recommend ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga kaksyon na 5 healthy ingredients nga makitaan si sagid lamang ka capsule. Ang Santon Plus Gold ang mayara sa Aksyon Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galing si Shirley. Gid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. Pulis gindismiss sa Napolcom sa isyo sa ginaligar illegal nga pag-aristo sa mag-asawa nga yulo sa checkpoint sa tuig 2017. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred gipang dismiss ang National Police Commission ang anom tanan ka mga miyembro sang PNP nga involved sa itong nagluntad nga checkpoint na nagkontrobersyal dira sa may Barangay Crossing Magalion, Moises Padilla, tinilikdan nga Disyembre 19, 2017 sa din na involved diri si Vice Mayor kagkaron Mayor na Elia Garcia Yulo, kagya sa nga bana nga si Felix Yulo III Action na Fred nga nakuhaan sang ginaligar armas luthang, droga kag eksplosibo.
Ang pag-dismiss sila aksyon na Fred Permado inisang DILG o kung ni DILG Secretary kag Napolcom Chair Eduardo Anyo. Tagtatlo ka mga commissioners na pitsahan ini Oktobre 21, 2020. Ang kinpang dismiss action Fred amo inisanday Police Senior Inspector Alan Rilo, SPO1 Ricardo Dingkong Jr., PO2 Nobel Pirante, PO2 Felix P. Sales Jr., PO1 Michael Mondido, kag PO1 Darrell Dormido. Ideng si Rilo action na Fred amo ning nagaserbi nga hepe sadto sa natabo ang checkpoint sa nasambit nga Banwa. Pero sunod dire kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang deputy spokesperson sang NOCPO. Ining si Rilo retired na, ining 5 padayon pa nga naga-duty dire sa Negros Occidental sa nagakalain-lain nga police station. Ginahulat pa sang NOCPO action Fred nga masirbihan gini sila sang dismissal order kag amo ang pagpahalin sa ila. Ini sila ang nagpangatubang gid kag guilty gid sa kaso nga grave misconduct kag grave irregularities sa ila sa performance sang duty. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden naga-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na. Kay Iboy Sarabia, good morning Kay Utay Benedicto, kay Toto Castro sa Makati kuno naga-monitor gid, si Ami Merinder sa Hinigaran, kay Huma Lumina, kay Jerome Lipana, kay Robert Roma, good morning, kay Rodelen Alvarez Bayabado, kay Cone Dormitorio, si Vanessa Mayo niya, hi, kay Atia Kim Eriman, ba si Alex Montisa, welcome aboard kuno, Ma'am Vanessa. Okay Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga ka luluoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Litawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos ka. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. City na Evergreen Herbal Capsule. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Standard time, las 5:58, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, arestado ning bantad sang kasuguan matapos konserbehan sang mandamiento de aresto kagabi sa Libertad Extension, Barangay 40 diri sa syudad sang Bacolod. Ining suspect ang kilala kay Val de Jesus, 43 anyos, residente sang Purok Katilingban, Barangay 40 diri sa syudad sang Bacolod. Ining si de Jesus Aksyon Fred ang kintakop sa grupo sang Intel Operatives sang Bacolod City Mobile Force Company led by Police Staff Sergeant Nelgin Bermejo. Din ini siya ang may kaso nga violation sang Section 5 sang RA 9262. 72,000 kapesos ang piyans para sa sining temporaryo nga kahilwayan. Ining warrant of arrest ang ginisyo ni Judge PB Gantiel Balbin, ang acting presiding judge sang RTC Branch 41 na Pitsahan, June 14 of 2021.
karon priso sa custodial facility sa police station number 6 ining si De Jesus. Report gikan sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,